Okay, now that you already understand the difference between ions and atoms, punta naman tayo sa ions, paano gumawa ng electronic configuration for ions. Okay, first thing that you need to consider is the metals, or metals, sorry. Metals like to lose valence electrons to form cations. Samantalang ang ating nonmetals, they like to gain electrons to form an ion. So valence electrons, take note, this is valence electrons, valence electrons. Okay? So yung mga metals mo, sa periodic table natin na nakikita nyo sa inyong screen, yung color blue natin, gusto nila ay maging cations or merong positive charge. So lahat ng metals ay may positive charge. Gusto nilang maging cations. Okay, then yung non-metals mo naman, gusto nilang maging anion or yung ion na may negative charge. So lahat ng non-metals na nakikita nyo sa periodic table sa inyong screen na color yellow, lahat sila ay gustong maging non-metals. Okay? And magagawa lang nila yon pag sila ay nag-gain ng valence electrons. Sa case ng metals, para maging cation, they like to lose valence electrons. Okay? Here, paano ko ba nalalaman yung charges or ionic charges ng mga specific atom? Let's have here, for group 1, you have here positive 1. Sa case ng hydrogen, pwede siyang positive 1 and negative 1. Okay? Here, for beryllium, that is positive 2. For boron, this is positive 3. For carbon, that is positive 4, negative 4. Ang pwede niyang gawing charge, or charge na mapuform kapag siya naging ion. Here, for nitrogen, we have negative 3. For oxygen, we have here negative 2. And for fluorine, we have negative 1. Okay? So, ito yung mga charges na pwedeng mabuo per group. So, group 1, pwedeng positive 1. So, meron kang lithium ion, Li plus 1. For sodium ion, you have Na plus 1. Tama? For beryllium or Be, pwede kang makabuo ng Be2 plus kapag siya naging ion, beryllium ion. For Mg ion or magnesium ion, you can have Mg2 plus. For boron, pwede tayong 3 plus. For carbon, pwedeng positive 4 or negative 4. For nitrogen, negative 3. For oxygen, negative 2. And for fluorine, it's negative 1. Okay, ngayon malalaman niyo kung bakit ganito yung mga charges nila. So let's consider an example. For example, we have sodium atom and sodium ion. Let's have our example, sodium atom and sodium ion. Here, let's write sodium atom. And sulat natin sa kabila, what if we have sodium ion? Or Na plus 1, right? Na plus or Na plus 1 ion. Kapag plus 1 lang, no need na to indicate na may 1. Lagay mo lang Na plus. Okay, pero kung 2 plus, kailangan mo indicate yung 2 plus. Pero sa case ng 1, hindi mo kailangan ilagay na 1 plus or plus 1. Ibig sabihin, kapag may nakitang plus, isa ang ibig sabihin nun. For Na2 plus, walang Na2 plus. For ions na may 2 plus, kagaya ng calcium 2 plus, need mo pa indicate yung 2. Okay? Pero kapag 1, indicate mo lang na ganyan. So, Na plus lang ha, okay? So, here we have sodium. We have here sodium ion. Let's write here. Next, na dapat may consider is ano yung atomic number na gusto nating alamin na element. So, ang atomic number natin ay 11 for sodium, tama? This is hydrogen. Ang hydrogen mo kasi atomic number 1. Ito atomic number 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So the atomic number for sodium is 11. So let's write atomic number is 11. Atomic number is equal to 11. And here also for sodium ion, atomic number is equal to 11. Okay? 11 also. Okay, take note that for an atom, the atomic number is equal to the number of protons and also equal to number of electrons. So the proton here, number of protons or P plus, and number of electrons or E minus ay parehas equal sa 11. Okay? For the case of our protons in sodium ion, the number of protons is 11 and the number of electrons is 10. Take note, may imbalance sa number ng protons and ions sa case ng ions. Okay? So, protons and electrons, hindi sila equal sa case ng ions. Okay? Bakit electrons are yung nababawasan at hindi protons? Malalaman nyo yung konsepto na yan kapag nakita nyo yung kanilang electron in a shell model. Okay? So, para malaman nyo kung bakit electrons lang yung binabawasan at hindi protons, consider natin yung tinatawag nating electrons in a shell model. Okay, but first, let's consider the electronic configuration. Para magawa yan tama, kailangan natin the electronic configuration. Your atomic number for sodium is 11, right? So, kailangan nating makagawa
ng, kailangan natin makagawa ng electronic configuration na may 11 electrons. Okay, let's have here. Okay, gawa tayo ng electronic configuration. So the electronic configuration for sodium atom is 1s2, 2s2, 2p6, and 3s1. Okay, so ito yung electronic configuration natin for sodium atom. While for the case ng sodium ion, malalaman natin maya-maya. So this is, okay, I will erase this part. Ito ang ating sodium ion. Sodium plus ion. Okay, so first, punta muna tayo sa sodium atom. Gamit tayo nito. This is red. First is gawin mo muna ang kanyang nucleus, tama? Kung ito ang nucleus ng ating sodium atom, ilang shells ang gagawin natin? So dahil ang last number natin ay 3 sa 3s1, ibig sabihin meron ka lang 3 shell. Okay, so for the nucleus, sulat lang natin, we have here 11p plus and neutrons or n naught or n tapos raise mo sa 0. So no need na to indicate kung ilan yung kung ilan yung ating neutron. Okay? Basta ang mahalaga ma-indicate nyo yung proton. So 11 protons and 3 shells, right? Here, let's do it. This is your first shell. This is our first shell. Okay, and gawa tayo ng ating second shell. This is our second shell. Gawa tayo ng ating third shell. This is our third shell. Okay, now let's distribute now the electrons. For the first shell, we have 2 electrons. Dahil mayroon tayong 1s2, so 1, 2. Second shell, we have 2 plus 6, so 8. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. And for our last shell, we have 1 electron, so E minus. So this is the electron in a shell model for our sodium atom. Now, let's consider paano tayo magkakaroon ng sodium ion. Again, kanina nakita niyo yung concept na metals like to lose valence electrons. Ilan ba ang valence electron ng sodium atom? Okay? Ang valence electron ng sodium atom ay isa, or yung ito yan, right? Yung electron mo sa outermost shell, yung pinakalabas mo na shell, may isa kang electron. Okay? At dahil nga sa concept na metals like to lose valence electrons to form cations, dahil gusto nilang maging cations, kailangan nilang ibigay or i-lose yung isa nilang valence electrons. Okay, valence electron, sorry. Gusto nilang i-lose yung valence electron nila. So, sa case ng sodium, dahil isa lang ang valence electron niya, yan ay ibibigay niya. Pwedeng merong chlorine or chloride sa solution at kukunin niya ng chloride or ibibigay yun, sa kanya yun ni sodium para maging stable itong si sodium. Okay? So now, kung sinasabi natin na para maging cation or maging sodium ion to, kailangan niyang ibigay itong kanyang electrons or valence electrons, anong magiging electronic configuration? Here, let's use this. Kung sakaling ibibigay mo yung valence electron mo na isa, ibig sabihin, mawawalan ka na ng valence electron sa labas mo na shell. Tama? So, para maging ion ka, ito nang mangyayari sa'yo. So, let's use red. If this is your sodium ion, okay, sulat tayo. Meron siyang 11p plus and neutron. Hindi natin na-need indicate yung neutrons. And ilan ang magiging shell niya. Kung napapansin natin, yung sodium atom kasi natin, meron siyang 3 shell. Pero kung para maging ion siya, kailangan niya ibigay yung valence electron niya. Kung mapapansin nyo, meron lang tayong isang valence electron sa kanyang valence shell or outer shell. So kapag binigay mo yung isa na yon, parang tinanggal mo na din yung electron na yan doon sa shell na yon. Ibig sabihin, para kang nagkaroon na lang ng 2 shell. So instead na 3, yung magiging shell mo, dahil binigay mo yung electron, nawalan na ng electron yung valence shell na yun, parang mangyayari dyan, parang nabawasan ka na ng isang shell kung nasaan yung electron na pinamigay mo. Okay? So, ang mangyayari dyan, dahil ibinigay mo siya or dinonate siya ng metal,
magiging dalawa na lang ang valence shell mo. Parang magiging dalawang valence shell mo. Here we have 2 valence shell. Okay? Sorry, not valence shell. Parang magiging dalawa na lang ang shell mo. Dahil binigay mo na yung electrons na nasa valence shell mo. So overall, ang magiging electronic configuration mo is 1s2, 2s2, and 2p6, right? Dahil itong isa mo na 3s1 mo, binigay mo ito para ikaw ay maging cation. Okay? So now let's distribute. So ayan ang electronic configuration ng sodium ion natin. The electronic configuration is this. We have here 1s2. Then for our next, we have 2 plus 6, so 8. And 8 electrons, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Okay, so meron ka akong 8 valence electrons. Okay, sa case ng ating sodium ion. Pero sa case ng ating sodium atom, isa lang ang ating valence electron. Okay, so ito yung electron shell model for sodium atom. And ito namang sa kabila is the electron shell model for sodium ion. So, bakit nga ba nagkaroon ng positive 1 na charge, sir, yung sodium ion natin? Dito mo yan malalaman. Now, let's consider. Okay, let's erase first. Erase lang natin itong nasa taas. Also, this area. Okay, itira natin yung electron shell model nila and yung kanilang kanilang mga electronic configuration. Here, we have your sodium atom. And at this side, we have your sodium ion. Sodium plus ion. Okay? Let's use red. Now, kung mapapansin mo, yung laman ng nucleus mo ay protons and neutrons, tama? Ibig sabihin, dahil sila ay nasa loob, hindi sila magagalaw. Kaya nga, mapapansin mo sa ion, sa mga makikita mong ions, mga electrons ang less sa kanila. Okay? Yun ang binabawas sa kanila dahil yung mga electrons mo ay nasa mga shells. Okay? At yung nasa outer shell mo, yung pinakamabilis makuha na ng electron dahil siya ang pinakalabas na shell. At dahil yung nucleus mo na may proton ay nasa loob, hindi siya nagagalaw. Ibig sabihin, sa atom and ion, same ang kanilang protons. Pero magkaiba ang kanilang electrons. Okay? Sa case ng atom, same number of protons and also same number of electrons. Sa case ng ion, same number of protons, nakatulad sa sodium atom, pero iba ang number ng electrons. So, ganito yan. Again, ulitin ko lang. Kaya hindi nagagalaw yung protons ay dahil nasa loob siya ng nucleus. At ang nagagalaw lang is yung mga nasa shell na electrons. At dahil ang valence shell, ang pinaka-outermost shell, or your outermost shell is your valence shell, kaya yung electron na nasa valence shell lang ang nababawasan. Okay, so now, if we consider, dahil sodium atom, ang proton niya ay nasa loob ng nucleus, 11 pa rin ang proton mo, or di mo magagalaw, represent natin ito with plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. And last is 11. So, meron kang 11 protons. Ngayon, sir, sa case ng sodium atom, ilan po ang ating electrons? Dahil sa neutral atom, electrons and protons are equal. So, we have here 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang charge po ng electrons ay negative, right? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and 11. Ngayon, dahil ang positive ay negative, ay nagka-cancel out, pwede natin siyang cancel. Here, maka-cancel sila. At kung napapansin mo, after mo silang makancel, may natira ba akong excess charge? Wala po. Dahil na-cancel sila lahat, dahil equal ang number of positive and negative charge mo, your overall charge is 0 or ikaw ay neutral. So, kaya atom ay neutral dahil equal ang number of protons and electrons niya. What if naman, sir, kinonsider natin yung ions? Okay, let's consider the sodium ion. Dahil ang protons again ay nasa loob, hindi sila nagagalaw, meron pa rin tayong 11 na protons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and 11. So, meron ka pa rin 11 na protons. And for your electrons, take note, dahil yung neutral atom, para maging ion siya, at dahil sodium ay isang metal, gusto ng sodium na mag-lose ng valence electron niya. Sa atom, ang valence electron ng sodium atom ay isa at ibinigay niya ito sa isang element. Sabihin na natin may chloride or any negatively charged na ion sa solution, binigay niya itong isang valence electron niya para maging cation siya or maging sodium ion. At dahil nabawasan ka ng isang electron, ang total electron mo na lang ay 10. Tama? So let's have here 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10. Okay? So, kung bibilangin mo din yung natitira sa'yo, we have your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Right? Meron ka na lang 10 na electrons in total. Here, kung napapansin natin, alam natin yung concept na kapag may positive at negative ka, makakancel sila. So, ito makakancel ng positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, negative. So, overall, meron akong excess na isang positive charge. Tama? At itong excess na positive charge na nakikita mo, siya yung magiging overall charge mo. Dahil may excess akong plus 1 na charge, ang overall charge ko ay N plus 1 or Na plus. Dahil yan ang excess ko na charge. Ayun din yung reason kung bakit may plus 1 na charge ang Na. Dahil meron kang sobrang positive charge or protons at meron kang less na electrons. Okay? So, take note of that. And for the next video, makita nyo naman yung example natin kapag meron tayong anion. Okay? Ngayong alam nyo na kung paano gumawa ng electronegative model for a cation. For example natin dito, yung example natin is sodium ion or cation, right? So, consider naman tayo ng anion. So, let's have here, paano kung meron tayong fluorine atom and fluoride ion? So, here we have F atom and we have also here F minus or fluoride ion. Okay? Take note, yung fluorine is a non-metal. And again, our concept, non-metals like to gain electrons to form anions. Okay? So here, ang atomic number niya, kung i-check mo sa periodic table, the atomic number of the for fluorine atom or for fluorine is 9. At dahil ang atom ay neutral, meron siyang same number of protons and electrons, your number of protons or number of P plus is also equal to 9. Number of electrons ay also 9. And here for the fluoride ion, again, atomic number, same pa rin, equals to 9. And here, the number of protons, take note for atoms and ions, parehas lagi ang kanilang protons. Sa case ng ion, yung atoms, ang proton niya ay same sa proton ng atom, pero yung electrons niya ay magkaiba. Okay, yun yung pinagkaiba nila. Number of protons also is 9, pero ang number of electrons niya ay 10. Okay, so kung gagawa tayo ng electronic configuration for this, we have here 1s2, 2s2, and 2p5. For fluoride ion, mamaya gagawin natin, here, sige, sulat ko na. 1s2, 2s2, and 2p6. Okay? So, on this side, gawa muna tayo ng electrons in a shell model. So, kung gagawa natin ng electrons in a shell model, yan, if this is your nucleus, okay tayo, you have here 9p plus, and yung number of neutrons, wag mo na i-indicate, okay lang sa akin. Pero take note, may neutrons dyan. Pero dahil yung ibang element, iba-iba sila minsan. Kapag may isotope, magkakaiba sila ng neutrons. Para sa electronegative model, para di tayo malito, pakita na lang natin yung protons and electrons. Okay? And don't need na to indicate kung ano yung total number ng neutrons. Okay na ako doon. Here we have, this is your first shell. And then, dahil ang may number 2 tayo, ibig sabihin sa electronic configuration, meron tayong dalawang shell. Okay? Here. Then now, let's distribute the electrons. For your first shell, you have here 1, 2 from your 1s2. And for your second shell, you have here 2 and 5. So, ibig sabihin, meron kang total na 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. So here, sa case ng F atom, you have you have your 7 valence electrons. Okay, meron kang 7 valence electrons or electrons na nasa outermost shell mo. Okay, so 7 valence electrons for your F atom. And for the case of fluoride ion, ilan ang kanyang shell? Kung mapapansin mo, let's use first, gawa muna tayong nucleus. Kung ito ang kanyang nucleus, here's the nucleus. Lagay natin, same pa rin ang protons dahil nasa loob siya ng nucleus, hindi siya magagalaw, pero ang kanyang electrons ay iba. Here is your first shell, and this is now your
second shell. Okay, now let's distribute the electrons. Here we have 1, 2. Then for second shell, you have here 2 plus 6, that is 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. So anong pa yung napapansin ninyo? Ulitin ko lang, non-metals like to gain electrons to form an ion. So dahil ang fluorine ay isang non-metal, nagigain siya ng electron para maging anion or yung ion natin na may negative charge. Kung mapapansin mo sa case ng fluorine atom, meron tayong 7 valence electrons, pero sa case ng ating fluoride ion, meron tayong 8 valence electrons sa ating outer shell. Ngayon, consider natin yung kanilang charges. Paano nga ba siya nagkaroon ng ganyang charge? Erase lang natin ito. This area here also. Okay, this is for your fluorine atom, F atom. Kung makikita mo, meron kang 9 protons or 9 plus charge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. And for your electrons, meron tayong ilang electrons. Dito, kung bibilangin mo, you have your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Total of 9 electrons. So you have here 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. Okay? Then cancel natin kapag meron kang positive and negative. So pwede natin silang i-cancel. Here. Kung napapansin mo, wala na tayong excess. Okay? At dahil wala na tayong excess, ang charge nito ay 0 or siya ay neutral. Tama? So ang F atom mo ay neutral dahil equal ang number of positive charges na and negative charges or protons and electrons. So sa case naman ng ating fluoride ion, we have 9 protons, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. And sa case naman ng electrons, bilangin natin, have here 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay, we have 10 electrons. 10 electrons. Gawa tayo. Let's use other color. So we have here 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay? Kung susubukan mo i-cancel yung positive and negative, hanapin mo lang kung yung magkakaparehas or magka-partner, positive, negative, positive, negative. Kung mapapansin mo, maiiwanan ka ng excess na negative charge. At yun din yung reason kung bakit ka may negative charge sa iyong fluorine or fluoride ion. Dahil meron kang sobra na negative charge. At tandaan, non-metals like to gain electron. Ibig sabihin, itong extra niya na electron ay nagain niya to mula sa isang metal. So for example, meron kang metal at nasa solution yon, pwede niyang kuhanin yon. Okay? At dahil ang non-metals gusto nilang nag-gain ng electron, pwede yung madagdag sa electrons niya at magkaroon siya ng lamang na electrons. Ibig sabihin magkakaroon ng an equal number of protons and electrons. Mas maraming electrons niya kaysa sa protons, and yung kung ano matitirang charge sa'yo, yung excess charge mo, yun yung magiging overall charge ng ion mo. Kaya ito ay nagkaroon ng negative 1 na charge. Okay? So here you have your negative 1 na charge. At yun ay dahil sa meron kang excess na electrons. Ngayon, meron na ba kayong napapansin sa mga inaral natin? Okay? Anong nangyayari sa ions? Kanina sinabi natin, gusto nilang ng metal na mag-lose ng valence electron para maging cation. Si non-metals like to gain electrons to form an ions. Pero kaya nila ginagawa yun ay dahil gusto nilang maging stable. Okay? Hindi lang po tao ang gusto na maging stable, pati din mga elements. Balikan natin ang ating periodic table. Okay, so lahat dito sa periodic table of elements, lahat sila ay naiinggit. Lahat sila ay naiinggit sa noble gases or group 8. Bakit? Dahil ang noble gases po ay mga stable elements. Okay? At lahat ng elements ay gustong maging stable. Kagaya natin na tao, yung elements din gusto maging stable. At para maging stable, kailangan daw nila ma-maintain yung tinatawag nating octet configuration. Or meron tayong octet rule. Octet rule.
Sabi sa octet rule, para masabing stable ang isang element, dapat meron siyang 8 valence electrons. Okay? Sabi sa octet rule, para maging stable ang isang element, dapat meron siyang 8 valence electrons. At alam natin, maliban sa helium, lahat ng nasa group 8 ay may 8 valence electrons. So kung nalimutan natin yung rule, balikan ko lang, note, may rule tayo, right, na group number is equal to your group number is equal to your valence electrons or VE. Okay, so ibig sabihin, kung ito ang iyong group 1, ito ay may 1 valence electron, 2 valence electrons, dito 3 valence electrons, this is 4 valence electrons, 5 valence electrons, 6 valence electrons, 7 valence electrons, and your last, you have here 8 valence electrons, except for helium. Take note, si helium ay may 2 valence electrons. Dahil si helium ay special sa lahat ng noble gas, si helium po ay may fina-follow na rule. Ang tawag sa rule na fina-follow niya ay duet rule. Okay? Duet rule. Sabi sa duet rule, stable na. Kapag na-reach, pwede ka maging stable. Sa case ni hydrogen, para maging stable si hydrogen, kailangan niya sundin yung duet rule at magkaroon ng 2 valence electrons. Pero most ng elements sa periodic table, ang fina-follow ay octet rule. Pero si hydrogen, gusto niyang i-follow yung duet rule dahil para maging stable si hydrogen, kailangan niya na lang tumanggap ng isa pang electrons. Tama? Okay, sorry, isa pang electron. Okay, para maging stable. So here is the duet rule and this is the octet rule. Pero most ng elements ay fina-follow yung octet rule. Kagaya na lang ng mga example natin, si fluorine at si sodium. Ngayon, tingnan natin. Kung babalikan natin yung electronic configuration and electron in a shell model na ginawa natin for sodium ion, ito siya. Erase natin tong part na to. This area here is your sodium ion. Bilangin natin kung ilan ang valence electron niya nung naging ion siya. Let's count nga. Gamitin natin itong yellow. So here, kung bibilangin mo, meron tayong 1. Take note, valence electron is the outermost electron. Okay? Or yung electron in the outermost shell. So kung bibilangin mo yung valence electron for the sodium ion, you have here 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. So overall, meron akong 8 valence electrons or VE sa ating sodium ion. Now, balikan natin yung isa pa nating example. Sa case ng fluoride ion, ilan kaya ang ating valence electron, sir? Let's use yellow again. Take note, valence electron is the electron in the outermost shell. So here we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. So overall, meron din akong 8 valence electrons for fluoride ion. So anong napapansin ninyo? Kaya nila gustong magkaroon ng 8 valence electron ay para matulad sila sa noble gas at sundin ang octet rule. Kapag meron kang 8 valence electron, ibig sabihin stable ka. Most of the elements na pina-follow nila ay 8 electron rule or octet rule. Okay? So kapag meron ka daw 8 valence electrons, ibig sabihin stable ka. So kung mapapansin natin, si fluoride ion natin, kaya siya nagtanggap ng isang electron para magkaroon siya ng 8 valence electron na total. Okay, valence electron, not electrons lang. Pag electrons, ang total electron ng fluoride mo ay, fluoride ion mo ay 10. Pero kung valence electron or outermost electron, ito lang. Yung electron natin sa outermost shell. So overall, 8 ang valence electron niya. Tama? Ang total electron niya ay 10 dahil isasama mo to. Pero kung valence electron ang usapan, you have here 8 lang or your outermost electron lang. Okay? Sa case ng sodium ion natin, Na plus ion, kaya niya ginustong maging cation ay para magkaroon din ng 8 valence electron. Kaya siya nag-lose ng electron. So yung mga metals, they like to lose valence electrons. Samantalang yung non-metals, kagaya ng fluorine, gusto nilang mag-gain ng electron para magkaroon sila ng fully stable octet. Okay? Or magkaroon ng 8 valence electrons. Dahil sabi sa rule ng chemistry, kapag meron kang 8 valence electron, ikaw ay stable. At yan ang gusto ng mga elements, ang maging stable. Okay? So take note of that. Yun ang reason kung bakit gusto nilang mag-gain at mag-lose ng electron para maging stable. Kung susubukan mong i-check yung electronic configuration ng ating fluoride ion and sodium ion, balik natin. Here,
this is your electronic configuration for sodium ion and for F minus ion. So kanina nakita natin ang electronic configuration of your sodium ion. Rewrite ko lang dito. This is for F ion. For your sodium ion, your electronic configuration is 1s2. So, isulat ko lang yung kanina na nakita niyo electronic configuration. 1s2, 2s2, 2p6, right? This is the electronic configuration for sodium ion kasi yung excess ion valence electron niya ay binigay niya na, okay, para ma-obtain ito. And for fluoride ion, the electronic configuration for fluoride is also 1s2, 2s2, and 2p6. Kung napapansin niyo, yung sodium ion pala and fluoride ion ay magkaparehas ng electronic configuration at silang parehas ay may 8 valence electrons. Here, we have here 8 valence electrons. Dito, meron din tayong 8 valence electrons, right? So, overall, lahat sila ay silang dalawa ay may 8 valence electrons. And total nila, kung i-add natin to, pareha silang may 10 na electrons in total. So, ibig sabihin, ginaya nila itong si neon. Ano bang atomic number ni neon? Ang atomic number ni neon ay 10. Tama? At kung titingnan mo, ang overall electrons, take note, electrons and not valence electron, ang total number of electrons mo here ay 10 at ang valence electron mo lang ay 8 or yung outermost electron. So parehas sila, kung bibilangan ng total electrons ay 10, ibig sabihin sila ay parehas na kagaya kay neon. Okay? At again, para masabi mong stable, kailangan mong magaya yung noble gas. Noble gas ba si neon? Opo. At sa pamamagitan ng pag-lose ng electron ng sodium para maging cation, nagaya niya si neon. Sa pamamagitan ng pag-accept ng electron, nagaya naman, or pag-gain ng electron, nagaya naman ni fluoride ion, si neon also. So, ibig sabihin, parehas na silang stable. At ang tawag natin sa mga species or katulad nito na ions na merong parehas na electronic configuration or electronic structure with same number of valence electron ay isoelectronic species. So, ang tawag natin dito, kapag kayo may parehas na electronic configuration or you have same electronic structure or same number of valence electrons, ang tawag sa inyo ay isoelectronic. So, ibig sabihin, si sodium, electronic. Si sodium at si sodium ion and fluoride ion ay isoelectronic sa isa't isa. Okay? Or isoelectronic actually refers to two atoms or ions or molecules that have same electronic structure and same number of valence electrons. Okay? Actually, yung ibig sabihin kasi ng isoelectronic, ibig sabihin na equal electric or merong equal charge. Okay? So, sila, ibig sabihin ay isoelectronic at isa pang dati consider, sila na ngayon ay stable. So, sa pamamagitan ng pag-lose at pag-gain ng electron para maging cation and anion, nagiging stable ang mga elements. So, take note of that at yun ang dahilan kung bakit gusto nilang mag-lose and mag-gain ng electron para maging stable at magaya ang noble gas.